Tulog ka lang anak para gumaling ka na. Tulog pa lang yan. Tulog pa lang. Wala pa. Uy, 38. Ano, okay pa. So, kanina, 39. Ngayon, 38.5. Bumaba. Huwag kang umiyak. Bawal umiyak. So far. No, you have to. You have to. Titiisin mo yan para gumaling ka. Huwag kang umiyak. Huwag kang umiyak. Umiyak. It's okay. Gagaling ka din. Of course, it's hot because you have fever. Yeah, huwag kang umiyak. Huwag kang umiyak. Huwag kang umiyak. Oo, huwag umiyak. At kanina. Gagaling ka lang. Hindi ka mo lang gulong. Sige, upo ka dyan. Upo ka. Hihiga ka lang para nanood ka. Kasi hindi ka gagaling ka. Hindi ka lang. Sige, higa ka lang. Higa ka lang. Ang tigas sa ulo. Di ba sabi ko pag nilalagnat ka, you have to focus on your health first. Saka ka manood pag magaling ka na. Ha? Paano umiyak? Ay. What? Ha? Kailangan mo matulog, magpahinga para gumaling ka. Ha? O, manonood ka. Manonood ka?
just wanna watch Anima. Oh, sige. Muna. So hi guys, welcome back to my YouTube channel. So nakita nyo, naka-face mask ako. Naka-face mask ako kasi yung family ko, we have family ko may sipon at tubo sila. Hindi ko ine-expect na ganun. So dahil merong mga ubo at sipon yung family ko, kahit kagagaling ko lang sa, alam nyo yun. So, magpe-prepare ako ng kakainin nila kasi ang pinaka-importante talaga, once na magkasakit ka or something, kailangan makakain ng mainit na sabaw. So, plano ko magsinigang na buto-buto. So, yan. Prepare that. Tapos gulay. So, I have to prepare everything para, so, once nagkasipon or ubo kayo, make sure naka-face mask agad kayo para hindi nyo mahawaan yung family nyo. So, lalo na ngayon kasi siguro dahil sa tag-ulan, or malamig ang panahon. So, yun. So, let's prepare. So, actually, yung bunso ko ngayon, meron siyang fever. So, natatakot ako kasi siya lang yung walang vaccine dito. Kasi, late pa yung vaccine kasi niya 6 years old lang. So, wala pa siyang vaccine. So, yun yung pinag-worries ko. Tapos, meron siyang lagnat. So, ang una kasi dyan, yung husband ko merong ubo, saka sipon. Gawa sa office nila, nagkaanuhan sila. So, ang sunod na hawa ako. Tapos, yung dalawa kong anak nila, meron na mga vaccine sila kaya okay lang ako. Yung pinag-worry ko yung bunso ko, kasi wala pa siyang vaccine. Grabe itong January na to. Ay, ang hirap talaga. Ang hirap. Yan ang kasabihan ng papa ko. Di bali na daw walang pera. Basta walang magkakasakit sa family. Health is wealth. Kaya kayo alagaan yung sarili niyo. Pero,
Sa panahon ngayon, hindi mo alam kung saan, ano ba talaga. May lagnat at sipon ka lang dahil sa panahon, paiba-iba, malamig, mainit. So, yun. So, pinapalambot ko pa yung buto-buto para maluto na natin mamaya. So, hindi pa, magsasaing na muna tayo. Hi! Kaya, mapapansin nyo, hindi ko masyadong nakakatakot talaga ngayon. Una, bakit ako natatakot? Kasi nga, di ba, na dengue ako. So, once na naglagnat yung mga anak ko, parang, alam mo yung kinakabahan ako. Kabang-kaba ako. Kasi, mahirap makagat ng gamot. So, pangalawa, ang kinakatakot ko, di ba, yung pag may ubot sipon, alam nyo na. Diba? So, usually, yung kangkong nilalagay ko sa para hindi siya. Kasi pag nilagay mo sa ref, minsan sa sobrang lamig, nabubulok siya. So, pag bumili ako ng kangkong, nabubuhay siya, nilalagay ko sa bote or sa tapos nilalagyan ko ng tubig. So, pwede kang, So, ito yung pansisigang natin. So, nakita nyo yung kangkong, buhay na buhay. Kasi nilalagay ko siya sa, first. There you go. Buto. So, later na yung water. Mamaya ka na matulog. Sakit ang ulo mo. Sige. Oo. Finish mo muna ito bago ka matulog. Ha? Okay, dali. Kain ka na.
ka din. Of course, it's hot because you have fever. Yeah, huwag kang umiyak. Huwag kang umiyak. Huwag kang umiyak. Oo, huwag umiyak. Huwag ka na.